Sa panahon ngayon, usong-uso na ang mga customized na sasakyan. Pero paano kung sabihin namin sa inyo na may isang binata mula sa Santa Maria, Pangasinan na hindi lang nagmamay-ari ng motor at bisikleta. 80 to 85% kasi ng kanyang motor at bisikleta ay gawa sa kahoy. Mula sa body frame hanggang sa handlebar, sa unang tingin, aakalain mong display lang ito sa isang art gallery. Nag-start po ito nung lockdown. Di ba nauso po kasi yung bike dati. And parang naisip ko lang na ano kaya kung gumawa rin ako ng wooden bike. And doon po nag-start. Siyempre, medyo mahal po kasi yung bike. That time kasi walang tanggap na mga project. And then sabi ko, gawa na lang ako ng bike. Tapos yung mga ibang parts, pumunta ako sa junk shop. Doon po ako tumitingin ng mga parts niya. Sa motor naman po, parang sabi ko, paano kaya kung i-upgrade ko naman? And siyempre may motor din po ako. Tapos mahilig po talaga ako sa mga motor. Sabi ko, gagawa ka ng clearings na made of wood. Umabot po ng 1 year po bago natapos. Super saya kasi ang daming mga tao na pumupunta sa motor ko na doon sila nagpapapicture. And grabe lang na super nakaka-touch ng heart kasi sinasabi nila na, oh, ganda naman ng motor mo. Solid kasi ikaw lang yung nakakaiba. Ikaw yung wood. Parang first time na wood yung clearings na ginamit. Pero hindi lang sa motor natatapos ang husay ni Javid. Pag free time ko, naboboring po ako. Ito po yung mga talagang ginagawa ko. Parang ito na po talaga yung pinaka-happy ko na. Bukod sa kanyang wooden motorcycle at bicycle, kilala rin siya bilang isang wood crafter na gumagawa ng iba't ibang obra tulad ng wood engraved frames, bags, bonsai, keychains, tripod, at marami pang iba. Maganda, sakto sa fit ko. Very brown po. and stylish. Manalo. Yun, malawak ang compartment. Kaya ang ano dito, iPad, phone, charger. Tsaka lightweight lang siya, hindi siya mabigat. Nakuha raw ni Javid ang hilig niya sa paglikha ng mga kagamitan gamit ang kahoy sa kanyang mga magulang na nagmamay-ari rin ng furniture business. Inspiration ko po talaga yung mga family ko po. Sila po talaga yung number one inspiration ko. Gusto ko rin maging proud yung family ko na, ay, yung anak ko, ganito, yung kapatid ko. Yung family ko po talaga yung pinanghugutan ko po ng lakas para magawa ito. Sabi ko na habang bata ako, umpisan ko na mag-business, umpisan ko na gumagawa ng mga products na pwede kong nabenta. At least makatulong ako sa parents ko, may pang-aral ako. Mula sa simpleng ideya, naging isang obra maestra ang kanyang mga likha. Isang patunay na hindi kailangang maging high-tech para makilala. Kung may likhang nagmumula sa puso at talino, tiyak na ikaw ay bibida. May page po ako na J Woodworks. Pwede niyo po akong i-PM sa mga orders niyo po kung gusto niyo mag-orders ng engrave or mga cellphone stand, any kind of furniture product po. Pwede at kayang-kaya ko pong gawin. Lester Narag, Balitang, Solid North.